Naiyak sa sama ng loob si Nanay Juliet na maghapong naghintay sa pila sa Colegio de San Lorenzo sa Quezon City para makuha ang refund ng tuition ng kanyang anak na pag-graduate na sana ng senior high ngayong school year. Sobrang hirap na pinagdadaanan namin ngayon. Hindi namin mapa-enroll yung anak ko dahil wala kaming pera. Ito na lang inaasahan namin pero wala. Biro mo Lunes pa lang, umpisa na ng pasukan. Hindi pa namin alam kung saan namin papasok ang mga anak namin. Pati yung anak ko nawawala na ng pag-asa na mag-aral dahil sa nangyaring ito. Maraming magulang ang lumibad sa trabaho para asikasuhin ang pag-refund sa tuition ng kanilang anak. Kanina pa po kasi kami ng umaga. Ang sabi po magantay-antay lang. Ay, ang sabi po namin, hindi kami uuwi na hindi namin dala yung pera kasi magpapa-enroll po kami. Nag-absent na po ako sa trabaho ko para po makuha yung pera ng anak ko. Ngayon po wala pa rin. Dagdag pa ni Nanay Helen, una na nasabihan ng mga magulang na pinapipirma ng waiver ang sinumang tatanggap ng refund kung saan nakasaad na hindi na sila magrereklamo o magsasampa ng kaso laban sa eskwelahan kapag nakatanggap na ng refund. Ang sabi po daw, pumirma daw po kami sa waiver pag nakuha na daw po namin yung pera. Hindi po namin binasa pa kasi hindi pa po kami pumipirma, wala pa pong binibigay sa amin na cheque. Kahapon sinabi ng opisyal ng Sanlo na magbibigay sila ng full refund pero unang maibibigay ang mga kinakailangan requirements para makalipat ang mga estudyante. Para makatulong, umantabay sa labas ng Sanlo ang ilang opisyal na malalapit na eskwelahan para i-alok ang kanilang paaralan na pwedeng lipatan. We're trying to accommodate itong mga lumilipat sa amin hanggang sa makakatulong kami sa kanila. Sumulat naman sa DepEd NCR Regional Director ang Thames International School na handa silang tumanggap ng mga grades 11 at 12 students na wala pang malilipatan. Parehong tuition na lang din umano ang sisingilin nila. According to their letter po ito, hintayin daw nila na ma-refund ng Colegio de San Lorenzo yung fees na kinolekta nila, yung enrollment fees na kinolekta nila, tuition fees. Pag nabayaran na yung mga magulang, dun palang sisingilin nung... Bukas naman nakatakdang magpulong ang DepEd at ang mga namumuno ng Sanlo. Anong pinapagawa natin sa kanila? To explain kung bakit sila magsasara. But more significantly, ano yung mga plano nila para dun sa mga mag-aaral or learners na nasa school nila na parang madidisplace ngayon. So yun po yung talagang gusto nating marisolbahan dito. It's really to find a way na makapasok pa rin sa school yung mga learners. Kabilang sa igigit nila sa pagpupulong ay ang agarang refund ng mga matrikula. Pero sakali mang hindi lahat ng mga mag-aaral ay makakalipat agad ng eskwelahan, handaan niya ang mga pampublikong paaralan para tanggapin sila. Zian Ambrosio, ABS-CBN News.